mga langga! Welcome back to my channel again. So today ay gagawa ako ng banana salad. So ito yung mga ingredients ko mga langga. Banana, romaine, lettuce, strawberry, mayonnaise, lime, at saka yung honey. So mag-start na ako mga langga. Please keep on watching! So, hihiwain ko lang tong yung strawberry natin mga langga. Siguraduhin natin na malinis yung strawberry bago natin hihiwain. So, maganda tong strawberry sa ating katawan. Kumain ka ng strawberry para hindi ikaw magkaka-berry. Char, magkaka-biri-biri. Char! Char lang mga langga ha. Ayan mga langga. Napakasarap nito mga langga. Uy. Mura lang kasi yung strawberry ngayon dito mga langga. Ayan. Next mga langga, isunod natin tong ating romaine lettuce. Tanggalin lang natin itong. Tapos hihiwain natin siya ng maliliit. Kumain ng lettuce para ikaw ay magiging titus. Char. So mga langga, pag nagsawa kayo sa smoothie, pwede namang gagawa din kayo ng mga salad yan. Para lahat ba? Ganda, pampasexy, char. Hindi naman yung parang wangkig ka na. Yung parang healthy lang yung katawan mo ba? Diba? Para may makain naman tayo kasi mga OFW tayo, kailangan natin protektahan natin yung sarili natin. Kasi tayo lang yung inaasahan ng ating pamilya. Diba? Tapos next natin yung banana mga langga. So babalatan ko na yung ating banana. So ganyan. Ating banana. So perfect for snack to mga langga at saka breakfast. Kung pwede mo rin tong gawin, pwede rin to sa breakfast, sa lunch, depende sa'yo kung ano yung gusto mo. So para sa akin mga langga, no, gusto ko to sa snack. Ayan. Ayan na yung lettuce natin mga langga. So, ilagay na natin ang ating strawberry. At ang ating banana. Oh, na na na. Oh, na na na. Tapos, i-set aside muna natin sila dyan. Ilagay na natin dito to. Tapos, ilagay na natin ang ating sauce dito. Ating honey. Honey, my love. So sweet. Kung wala kayong honey mga langga, pwede kayong gumamit ng sugar. So, para sa akin mga langga, mas healthy ang honey. So, ilagay ko ng ating mayonnaise. So, light mayonnaise ang ilalagay ko. So, 3 tablespoon of mayonnaise mga langga. Light yung ginamit ko ha. Light kasi yung light medyo ano lang yung calories niya. Tapos, halu-haluin lang ganyan. Halo-halo lang, halo-halo lang.
So, ganyan yung itsura niya mga langga. Siya. Then, after nyan, very simple lang to mga langga ba? Napakasimple lang. So, ilagay ko na ang ating, yan na siya mga langga. So, napakasimple lang. Diba? Tapos mga langga, halu-haluin mo na. Ano na siya, halo-halo lang. Ganun lang kasimple yung salad natin. Diba? May pang-snack tayo mga langga at perfect for kids din to mga langga. Pwedeng-pwede sa mga kids. Diba? So, ayan na ang aking salad. Hi mga langga! So, kumusta kayong lahat? So, ngayon ay tapos na naman ang aking salad. Tadaan! So, mga langga, titikman ko siya kung ano yung lasa. Diba? Unang subo para to sa inyo. Ayan. Strawberry. Kuha tayo ng strawberry. Lettuce. At saka, ayan, mga langga. Nakita nyo ba? Ayan, titikman ko. Sobrang sarap niya mga langga. Sarap. So, itry nyo na rin to mga langga. Napakasarap at perfect na perfect to sa snack. So, napakasarap niya mga langga. Talagang makalimutan nyo yung pangalan nyo pag natikman nyo to. So, joke lang mga langga ha. O, sige na mga langga, magpapaalam na ako. Bye! Sana nagustuhan nyo tong video na ito at sana maitry nyo na rin. Bye! Maraming salamat po sa inyong panonood at sa ulitin!